Welcome sa Knorr Lutong Nanay 21-Day Challenge. Ako po si Vanjo Merano ng Panlasang Pinoy. Ano nga ba itong Knorr 21-Day Challenge? Isa itong gabay para naman matuto tayo ng healthy cooking. Para naman mas maging healthy tayo. Nasa day 13 na tayo ng ating 21-day challenge. At saktong-sakto itong lulutuin natin para sa mga active kids nang sa ganon ma-regain nila yung kanilang energy. Ang lulutuin natin, ginisang patatas. Kaya tara, umpisa na natin to. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Patatas. Bukod sa carbohydrates, meron din itong resistant starch na nakakatulong para i-regulate yung ating blood sugar. At tinutulungan din ito ang mga good bacteria sa ating katawan para dumami. Kailangan din natin ng Knorr Chicken Cube, ng sibuyas, at ng bawang. Bukod sa mga ingredients na to, kailangan natin ng tubig at ng mantika. Umpisa na natin. Pagpapainit lang tayo ng mantika sa isang cooking pot. At sa oras na uminit na to, igisa na natin kaagad itong bawang. Inuna ko tong bawang dahil gusto ko medyo malasa talaga yung bawang, yung tipong roasted garlic flavor. Kaya naman, pagkagisa natin ng bawang, hintayin lang natin ito na mag-umpisa ng mag-light brown. Kapag nakita na natin na ganun na yung kulay, ilagay na natin kaagad yung sibuyas. Ginagawa natin ito para hindi kaagad masunog yung bawang. Ituloy lang natin yung paggisa ng mga 30 to 40 seconds. Ngayon ilagay na natin itong patatas. Itong patatas ay hiniwa ko lang ng pahaba at kung mapapansin niyo may balat pa to, nililisa ko lang mabuti dahil may nutrients din sa balat. Itong patatas ay may resistant starch na nakakatulong i-regulate ang ating blood sugar level. At nakakatulong din ito para dumami yung good bacteria sa ating katawan. At isa pa, mayaman din ito sa potassium na nakakatulong naman para pabutihin yung ating puso, yung ating mga buto at yung ating mga kalamnan o muscles. Isa pa, gluten-free din ito, kaya maganda itong replacement sa tinapay. Pagkagisa natin sa patatas, ilagay lang natin yung tubig. At pabayaan lang natin kumulo. At habang nag-uumpisa ng kumulo yung tubig, ilagay na natin itong ating Knorr Chicken Cube. At haluin lang natin. Pabayaan lang natin itong matunaw sa tubig. Nakita nyo naman, sobrang simple. Nutritious na, masarap pa. Ang gagawin ko muna ay tatakpan ko lang itong ating lutuan. At ituloy lang natin ang pagluto ng mga 3 minuto pa. Ready na to. Ilipat lang natin sa isang serving bowl at iserve na natin. Eto na, ang ating ginisang patatas. Sigurado kong magugustuhan ito ng inyong pamilya. Dahil kapag may Knorr, nutritious food can be delicious. Itong ating niluto ay may taglay na 415 calories na tamang-tamang ipare sa isang tasang kanin at isang perasong saging na panghimagas. Para sa mas marami pang nutritious and delicious recipes, bumisita lang kayo sa knorr.com.ph. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video.